So kung mapapansin nyo, IP DHCP client, wala oh. Okay? IP DHCP server, wala din. Then, IP, then firewall, not, wala din. Pero merong internet. Magandang araw sa lahat ng mga kapis wifi natin dyan. Muli, nandito na naman tayo ulit para sa ating panibagong video. So sa video natin na guys, pag-uusapan natin is about OSPF. Okay, so ito po ay isang dynamic routing protocol sa ating mga microtech routers na pwede natin gamitin para gawing isang fully routed yung ating mga network. So di ba nga, may balak tayong gumawa ng series of videos about routed network. Isa sa pinakamagandang pag-aralan pagdating sa routed network para makapag-umpisa tayo is OSPF. Napakadali at straight to the point working agad po siya. Okay, yun po yung try natin ipapakita sa video na to. Gagamit pala tayo dito ng Microtech router with router OS version 7.1. Yun na yung parating na new stable version ni router OS, yung version 7.1. So, doon natin gagawin si OSPF. So basic-basic lang po muna tayo sa video na to. Basic OSPF or Intro to OSPF or kung ano bang magandang term dyan. So ko lang muna sa inyo sa video na to kung paano ba gawin yung OSPF sa routers natin para maging connected silang dalawa. Or makapag-create tayo ng full neighborship. Yan. Yan po kasi yung term sa OSPF magkakapit bahay kapit bahay at isa sa magandang features din ni USB eh, kung paano natin mapagana na isang router lang yung lalabasan ng ating internet meaning yung router 1 siya lang yung may internet or may access sa internet tapos si router 2 wala pero lahat ng connected sa kanya magkaka-internet through dito, Router 1. Since meron silang connection through OSPF, merong magandang features si OSPF na kaya niyang gawin. Si Router 1 lang yung magiging gateway or siya lang yung magiging DHCP server natin. Check natin yan mamaya. Meron po tayo ditong simple topology na ginawa. So yun nga, ito yung gagawin natin. Since may dalawang microtech lang po tayo, Router 1 at saka Router 2. Again, sa OSPF po para gumana siya, at least meron po tayong dalawang router. Kahit ilang gusto nyo, pwede. Pero dito, dalawa lang muna para mabilis. Router 1 natin, yun yung magiging NAT chippy server natin. Yan yung mga lalagay nating IP. Don't worry, papakita po natin yan kung paano. Okay, so mangyayari po nito. Dito sa router 2, siya yung bali access concentrator. Dito ko connect lahat ng clients within this area. Dito siya, wala. Co-router to siya or nandun lang to sa base station natin. Wala po siyang NAT dito, walang DHCP server. Ang meron lang dito, if talagang fully functional itong topology na to, meron lang siyang PPOE server at hotspot server. Then lahat po ng connected na client sa kanya ay bendo walang NAT. Dito po sila kukuha ng internet. So ito yung isa sa mga kagandahan ng routed network. Pwede kang mag na isang router lang yung NAT or DHCP server. At siya din yung ating user authenticator for our PPOA or hotspot. Itong mga to, talagang access concentrator lang. Pero lahat ng connected clients sa kanya, itong router na to, magkaka-internet pa rin. Okay, dahil nga naka-route siya dito sa ating router 1 which is sya yung ating NAT or sabi natin gateway. Okay, so kung may multiple areas ka, mag-add ka na naman ulit dito ng another router and same access concentrator pa rin siya, dito pa rin yung NAT. To note lang, dapat itong ating router 1 or sabi co natin co-router natin talagang malaki yan yung kanyang specs para ma-accommodate niya lahat. Kasi malaki or marami yung magiging workload niya sa ganitong setup. Pero panimula, pwede naman itong 4011 lang. Then dito, sa mga access concentrator natin, pwede na yung Microtech Hex GR3. Before tayo mag-proceed, nais ko lang po munang magpasalamat at special shoutout na rin kay Sir Ariel Hernandez Sula Jr. Kasi yung bahay po namin sa Siargao Island, medyo talagang halos wasak po siya dahil sa bagyong udit. Nag-post po ako noon at yun nga, walang intro-intro. Si Sir Ariel po is nag-offer ng tulong, which is malaking tulong po para sa amin na makabangon muli. Once again, maraming salamat po Sir Ariel. Napakabuti niyo po. More blessings to come. Merry Christmas po sa inyo and the rest of your family. Para makapag-implement tayo guys ng OSPF, kailangan natin ng dalawang router syempre. Okay, 2 or more. Okay, pero minimum is 2. So dito, meron tayong dalawang router OS. Parehas po ito, naka version 7.1. Half light at saka ano bang tawag nito sa isang to. Medyo luma na siya. Okay, so ang gagawin natin, ipag-connect natin tong dalawang to gamit yung OSPF. Subukan natin, ito yung gagawin natin parang core router natin. Ito yung ating NAT at yung DHCP server. At ito naman, itong isa naman na to, gagawin natin siyang parang axis concentrator lang. Kasi nga, di ba? Gagawa tayo ng isang rooted network. Ayan. So, umpisa na natin, guys, yung ating lab. Okay. So, meron nga tayo ditong ginamit na simple topology. So, ang gagawin natin yung ating router 1. Uh, connected siya sa ating ISP na dito sa ating Ether 1. Then, yung Ether 2, connect natin sa ating router 2 going to Ether 1 interface with this corresponding IP. At saka itong bridge, ipapakita ko yan kung bakit may bridge. Okay, so unahin muna natin yung ating router 1. Connect lang natin siya sa laptop. Okay, so ayan po siya. So naka-reset po ito. At yun nga, yung version niya is 7.1. Naka-no default configuration po to as of now. Okay, so mag-connect po tayo. Admin lang. Oops, mali. Okay, meron na pala itong password. Sa version 7.1, hindi po kasi pwede na blank password. Kailangan meron. Yan. Para madali nating ma-identify, lagyan lang natin to ng identity. R1. Yan. So, R1. Router 1. So, version 7.1. RB951 UI. So yun nga sa R1 natin, ayan dito sa ating Ether 2, nalagyan natin ito ng IP. 10.0.0.1 Okay, slash 24 Ether 2 Okay Tapos, yun nga, gagawa tayo ng bridge Ito, itong bridge na to Okay, so punta tayo sa bridge Add lang, then uh, bridge Okay? Kayo na pong balak kung anong ipapangalan nyo dyan. Parang magsisilbi siyang loop interface ng ating Microtech. Then, lagyan din natin siya ng IP. Which is 1.1.1. Napin lang natin yung bridge. Ayan, okay? So, 1.1.1 para sa bridge. Then, sa Ether 2 natin. Mamaya na natin siya lagyan ng internet, guys. Pag-connectin lang muna natin through SPF itong dalawang router natin. Okay, check natin. Yan so one then bridge or yung loop interface natin loopback interface natin is 1.1.1.1. Ngayon naman punta tayo sa routing then OSPF. Okay, so ito na siya. So ang una lang nating gagawin dito sa instance mag-add lang po tayo OSPF 1. So version 2, version 2 lang. Then router ID So, ito po yung corpus kung bakit tayo gumawa ng bridge with 1.1.1 IP address. Dito po natin yan siya ilalagay. So, sa version 7, automatic na po niyang ma-identify yun. Pwede din naman natin ilagay. Yan, 1.1.1. Parang siya po yung router ID ng router 1 natin. Okay, then dito sa name, kaya na pong bahala, pwede nyo pong i-rename. Pero kayaan lang natin siyang ganyan by default. And then, after dito sa instance, punta po tayo dito sa area po kasi tayo ng area. Okay, so area 1, then area ID. Okay, hayaan lang natin siyang naka-default. Default lang din. Okay, then apply. Then balik tayo dito sa interface template. Add network type broadcast. Pwede tayong mag P2P. Since basic lang tayo, dito muna tayo sa broadcast. Okay, din pwede po tayong gumawa ng authentication dito. MD5 or simple para mas secure yung ating OSPF connection, OSPF network. Pero yun nga, since basic lang muna, hayaan lang muna natin siyang walang authentication. And dito sa interface, pwede kayong pumili. So, siyempre yung interface natin is yung Ether 2. Pero yun nga, automatic na po yan. Babasahin ni Microtech kahit hindi pa natin lagyan. Nasa sa inyo, pwede nyo ring lagyan kung trip nyo. Then, dito po sa networks, ilagay po natin yung ating mga ginawang address. Yan. At saka yung ating bridge. 1.1.1.1 slash 24. Apply din. Okay. Okay. So, after nyan, interface template, halos okay na po to. Yung ating router 1. mag na lang po ito ng neighbors. Kung mayroon siyang naka-OSPF din na devices. Okay, lalabas po yan dito sa mga neighbors. So, okay na po yung ating router 1. Ngayon, punta naman tayo sa ating router 2. Okay, so ito naman yung ating router 2. Connect tayo. Yan. Then, lagyan natin siya ng identity din. Gawin natin siyang router 2. Pili tayo ng interface kung saan natin i-connect yung ating OSPF. So, in this case, sa uh, ether1 natin siya ilalagay. So, gagawa tayo dito ng address ulit which is 10.0.0.2 slash 24. Ayan, ether1. Okay, so makikita nyo naman yan dito sa ating topology. Ayan oh, ether1 sa ating router2. Then gagawa ulit tayo ng loopback bridge. Then, lagyan natin ng address. Yun nga po, ang purpose ng loopback is para doon natin ilagay yung ating router ID. Yan, then bridge. Yan, okay. Ngayon, punta tayo sa routing, then uh, OSPF. Same sa ginawa natin sa router 1. Mag-establish din dito tayo ng OSPF. So, ganun pa rin. OSPF 1. Then router ID natin 2.2.2.2 Apply lang then dito sa area Okay, so ganun pa rin default lang natin siya. Then dito sa interface template ilagay natin yung ma IP address ng ating interface 2.2.2 Okay. Apply. So now, uh, waiting pa po yung state niya. Yan. Wala rin po tayong neighbors kasi hindi pa connected yung dalawang router natin. So ngayon, i-connect na natin yung ating router 1 through Ether 2. Then yung kabilang dulo is lalagay natin sa router 2 natin Ether 1. Tingnan natin kung anong mangyayari. Okay, so balik tayo dito sa ating Router 1. Then, tingnan natin sa ating OSPF. Connected na po yung ating Router 1 at saka Router 2. Tingnan natin dito sa neighbors. So, ayan. Nakikita nyo po. Nagkita na po silang dalawa. 10.0.0.2 Which is yan yung po yung address ng ating Router 2. Okay, then yun yung state niya, pool, meaning connected na po silang dalawa. Kung susubukan natin, punta tayo sa routes. So, ayan po, nakikita na. Yung 1.1.1, then 2.2.2 ni router 2. through ether 2. Okay, then kung itatry natin niyang iping, punta tayo sa tools, then ping. Asa na yung ping? So, router 1 to. Itry natin iping yung ating router 2, which is yung address is 10, dot zero dot then sabi nating source address natin yung ating na one dot one dot dapat maping po nya yun so meron pong reply okay or ten one start yan meron pa rin pong reply connected po sya so try naman natin guys sa router 2. yan R two open natin Okay, then punta tayo sa Routing, then OSPF. Yan, so makikita nyo po dito sa neighbors So yun, so connected din po siya. Then Routes, yan. So nakikita rin po yung uh, network ng ating Router 1. Okay, so meaning connected po yung dalawang router through OSPF since yung state niya full. Okay, kung try din natin mag-ping dito sa router 2 natin, iping natin yung ating router 1 which is yung IP niya is 10.0.0.1. Okay, so dito po sa ating router 1.2. Yan o. Oh. No? So napiping nung po siya, ang source address is 1.1.1. So dito, source address natin is 2.2.2 naman. Yan. So tingnan natin kung ma-ping. Yun. So napiping po. Meaning, successfully connected po yung ating dalawang router through OSPF. O, di ba? Napakadali lang po niya. Especially sa version 7.1 ng router OS ni Microtech, mas pinadali. Since connected na po siya, pwede nyo na pong gawin kahit anong gusto nyo dito sa inyong router 2. Yun nga, as access concentrator, pwede na po kayo dito gumawa ng PPUA server, hotspot server. Since connected siya sa ating router 1, pwede niyo pong i-activate ang radio server nito para dito siya mag-authenticate lahat ng users, mapapapipiwi man yan or hotspot. Regardless kung saan mo ilalagay itong axis concentrator mo or itong router 2 mo, shall we say sabihin nating nakapit-to-pika 100 kilometers galing sa base station mo which is nandun yung yung core router or router 1. As long as connected sila through OSPF, magkocommunicate po silang dalawa ng walang kaproblema-problema. Maybe sa next videos natin gagawin yon, yung may reduce server dito sa router 1, then dito naman yung access concentrator sa kabila. Papakita ko lang muna sa inyo ngayon, sa video na to, since basic OSPF yung topic natin, paano magkakaroon ng internet si R2? Which is wala naman siyang DHCP server or hindi siya nakanat sa firewall. Okay? So as of now, Tingnan natin sa routes. Yan. So, wala po tayong routes. Hindi pa tayo makakapag-internet dito sa router 2. So, kung itatry natin, ping tayo. Yan. So, could not get answer from DNS. So, wala talaga siyang internet. Okay? So, ang, ang gagawin lang natin, guys, syempre, dito sa ating router 1, since siya po yung core router natin, dito tayo mag-establish ng internet muna. Okay, so punta lang tayo sa IP, then DHCP the client. Okay, so itabi muna natin siya dyan. Then mag-add tayo dito ng DHCP client. Ether 1, then all default routes. Okay, then gagawa tayo dito ng firewall. NAT. Source NAT, then out interface. Ether 1 lang. Then action. Masquerade. Yan, okay. So ngayon, Sigurado, meron na itong internet. Makakalabas na to. Yan o. Meron na siyang internet. Okay, so meron ng internet yung ating router 1. So, ang challenge ngayon guys, through OSPF, yung router 2 na connected dito sa ating router 1 or sabihin natin co-router na din, paano, paano natin mapapatagos yung internet doon? Na hindi tayo gagawa ng DHCP server or masquerade NAT. So, madali lang po siya guys dito sa OSPF. Madali lang po siya gawin. Pakita ko lang sa inyo. So, mag-terminal lang tayo dito. Yan. Ping natin Google. Yan. So, wala siya, di ba? Or... Or dito, mag-new window tayo. Ping to 8.8.8. Start. So, time out po siya. No route. Okay, close natin yan. So, gagawin, gagawin natin yung magic. Which is yun yung kinaganda ni OSPF. Ang gagawin lang natin guys, dito sa ating router 1 or sabihin natin ko router natin uh, na merong internet. Punta lang tayo dito sa routing, then OSPF. And then dito sa instance, double click nyo lang. May dalawang option po tayo dito para magkaroon ng internet yung ating router 2 or lahat ng access concentrator natin na connected sa kanya. Ang una is dito sa origin originate default. Select lang natin yung always or f installed dalawa. Pero mas safe kung always. Tingnan natin kung ano mangyayari. Pansin nyo guys, dito sa router 1 natin, wala pa rin yung internet. Pero pag i-apply natin to dito sa router 1, yan, apply. Ayun. Eh, Di ba? nagkaroon siya bigla ng internet. Diba? Ganun lang po siya kadali sa OSPF. So kung makikita nyo, IP, then routes, yan, nagkaroon siya bigla. Okay? Through Ether 1, which is yun nga yung ating R1. Oo, oh, di ba? Okay, so tingnan natin, new terminal tayo para talagang makita natin. Ping natin 8.8.8. Okay, so meron. Ping natin, google.com. Oops, wala. Ah, okay, so wala pa kasi tayo ditong DNS server. Yan o, oh, walang DNS server. So lagyan lang natin yan ang DNS server. Okay, ping ulit tayo. Yun. So, oh, di ba? So, meron na. So, kung mapapansin nyo, IP, DHCP client, wala oh. Okay? IP, DHCP server, wala din. Then, IP, then firewall, not, wala din. Pero merong internet. So, yun nga, yung isang option, yung originate default. Meron din ditong isa, itong redistribute. Okay, so patayin lang natin to. Tingnan nyo mangyayari guys ha. Papatayin ko to mawawala ulit yung internet natin dito sa ating R2 o router 2. Apply. Ayun. Oo, di ba? Kita nyo? Nawala. Dito, nag-timeout din. na <laughs> Ang bilis ng effect. Okay? So, nawala yung internet sa R2 natin kasi nanggal natin yung originate default natin dito na naka-always. Ngayon, try naman natin itong isang option. Pangalawang option which is yung redistribute. Yan. So, kung pipindutin nyo po yun, may lalabas po dyan ng dami-daming option. Okay? So, para makapag-redistribute tayo ng internet from R1 natin to R2, hanapin lang po natin dito yung DHCP. I-check lang natin. DHCP, DHCP. Yan. Okay? Then, mapapansin nyo guys. Tingnan nyo kung anong mangyayari. From timeout, timeout dito sa R2. Pag in-apply natin to, pack, magkaka-internet na naman po ulit yan. Oo, oh, di ba? Oo, oh, di ba mga kapiso? Napakadali lang po ng OSPF kung iintindihin lang natin kung paano siya nag-work. Pero basic lang po yung pinakita ko po sa inyo, may malaliman pa po or mas advanced pa po yung configuration. Pero kayo na pong bahalang mag-explore. At least may idea na po kayo kung paano siya nag-work. Pero sa malaki ang network po, may mga combination na po silang ginagawa dyan. OSPF, MPLS, at kung ano-ano pang mga routing protocol na ginagamit para talaga mas swabe yung takbo ng network. Pero yun nga, kung gusto natin ng fully routed network, isa sa way na madali itong gawin is through OSPF. So ideal po to, for example, may mga relay towers po kayo. Sa relay towers nyo, instead na switch yung ilagay nyo dyan, palitan nyo na po ng router. Then, i-connect nyo po yung mga router na yan connect nyo po through OSPF doon sa core ninyo. Pero hindi po siya ganun kadali ha. Kailangan nyo po gumawa muna ng uh, magandang network topology. At pag-aralan nyo po muna, gumawa po muna kayo ng trial and error. Pwede nyo pong gamitin itong tool na to, itong GNS3. Pwede po kayo dito mag-simulate ng network nyo. Pwede nyo pong i-configure one by one itong mga router na nandito. Hindi ko po muna siya gagawin since simple topology lang naman po yung pinakita ko sa inyo. So, ito lang yung gagamitin ko dito. Pwede kayo ditong mag-experiment kung ano mang gusto nyo. Itong GNS3 with Microtech image na nakabablagay. Microtech CHR. Okay, kung gusto nyo pong malaman or kung gusto nyo pong itopic natin sa video natin itong GNS3, comment lang po kayo sa baba. At tingnan natin, baka gawan din natin ng video. So siguro hanggang dito na lang yung video natin mga kapiso. Again, maraming pong salamat sa patuloy na pagsubaybay sa channel natin. At specially doon sa mga solid subscriber natin dyan. At kung may iba pa kayong tanong about OSPF, comment lang po kayo sa baba ng comment section natin. Try po nating sagutin. Pero basic-basic lang po ah. Huwag po yung masyadong advance. So sa inyong lahat, kita-kits na lang po tayo ulit sa susunod nating video.